guys! So nasa harap po tayo ngayon ng Senator Leticia Ramos Shahani Municipal Library kung saan po makikita natin ang books ng late President natin na si Fidel V. Ramos. Nasa loob po yung mga books niya and si Senator Leticia Ramos Shahani po ay kapatid ni late President Fidel V. Ramos. Napakalinis and napakatahimik po dito sa Asingan. So kapag lalabas po kayo ng hapon, pwede po kayong pumunta dito sa park and magkaroon ng snacks or maglaro kasama ng inyong mga friends or ng mga nakababata nyong mga pinsan. Napakaraming puno po dito and napaka-presko. So kung gusto niyo na mag-relax or magkaroon ng pastime, perfect pong tambayan dito sa park nila. Tara, pasyal pa tayo sa loob. Hello guys! Hello! Okay, tingnan naman natin dito yung sinasabi nila about sa Nara. Makikita natin na yung statue ni Dr. Jose Rizal dito ay nakaharap sa dalawang Nara na nandito sa park. Seedling nung dalawang buto na tinanim ni Dr. Jose Rizal nung siya ay nasa dapitan pa. So, merong part ng park na to na merong mga lamesa at upuan na pwede kayo mag-picnic or magkaroon ng meals with your families tuwing weekends if gusto nyo nang pumasyal or tumambay lang. Kita po natin dito yung parang Lacna lights inspired from Los Angeles. Parang very world-class din pala dito. So makikita din po natin yung balloon sculpture dito, inspired from Korea. Hello! So as I've said earlier na maraming puno dito and trivia lang that yung mga acacia trees na nandito, more than 100 years old na siya. So after all the fun sa park, dito naman tayo ngayon sa St. Louis Bertrand Parish Church ng Asingan. Did you know na ang church na ito ay nai-build noong 1669 and ito ay isa sa mga oldest churches dito sa Pangasinan. At nagsisilbi din itong pilgrimage site sa Visita Iglesia.